guys, this is June from Pinoy Tech Tutorials, giving you another quality tutorial para sa ating mga Pinoy. This is a beginner's guide, hindi ito yung build na pangbenta or pang production. The purpose of this tutorial is just to get you started, give you confidence that you can build your own Wi-Fi vendor, even if you have a little or no experience in electronics at all. So without further ado, let's get into it. Okay guys, i-explain ko muna sa inyo yung mga parts bago natin i-assemble. Mas okay kasi na naiintindihan nyo kung anong trabaho ng parts, bakit natin siya nilagay sa system. So, mas madali yung mga upgrades na gagawin natin later on kasi naiintindihan nyo kung bakit nandun yung mga parts na pinaglalagay natin. So, start na natin. Let's start with our extension cord. This is basic. Ito lang yung linya natin from wall socket na pagsasaksakan ng mga power supplies. Next is yung ating 12 volt adapter, 3 amperes. Ang trabaho nito ay i-power yung ating coin slot. So tatandaan nyo, ang piso Wi-Fi ay dalawa ang power supply. We have 12 volts and we have our 5 volts. Si 12 volts, ang trabaho niya ay i-power yung ating coin slot. Next is yung ating 5 volts, 3 amperes. Ang trabaho naman nito ay i-power ang ating Raspberry Pi. So 5 volts, Raspberry Pi. 12 volts, coin slot. Next is yung ating female DC jack adapter. Ang gamit ng female jack DC adapter ay upang mai-attach natin ng maayos yung ating 12 volt wires. It goes like here to here, push it in, and then ito yung wire ng ating coin slot. So we can easily put the power cables, the black on the negative terminal and the red on the positive terminal. Next is yung ating universal coin slot. Ano ba ang trabaho ng ating coin slot? Ang trabaho niya is to authenticate yung mga coins na ipapasok ng mga customer natin. Tunay ba siyang coins or hindi? Kung tunay siyang coins, i-accept siya. Kung hindi, i-reject siya. Yun ang trabaho ng ating coin slot. And isa pa niyang trabaho is to tell our board. Siya nagsasabi kung magkano yung hinulog ng customer natin. Pag naghulog si customer ng 5 pesos, this coin slot will tell our Raspberry Pi na 5 piso yung inihulog ng tao. I'll discuss it more later on the build. Next is yung ating Raspberry Pi. This is a credit card size single board computer na pwedeng installan ng operating system just like our desktop, our laptop. Ito ay ginagamit ng mga college student sa mga thesis nila, lalo na mga ECE. Ito yung ginagamit nilang board. Next is yung ating SD card. Para saan yung SD card? Bakit may SD card? Kung sa computer, meron kang physical hard drive. Ang hard drive naman ni Raspberry Pi is itong SD card. So dito ini-install yung ating operating system using our computer. I-burn natin yung image dito sa SD card and then ipapasok natin sa Raspberry Pi para i-boot ni Raspberry Pi. Next is yung ating USB to LAN adapter. So ang trabaho naman ng USB to LAN adapter is to add a LAN port in our Raspberry Pi. If you can see, ito yung port ni Raspberry Pi. There's only one Ethernet port. Sa piso Wi-Fi, kailangan natin ng dalawang Ethernet port. So, ang ginawang paraan para maging dalawa yung Ethernet port ni Raspberry Pi is we add a USB to LAN adapter. Next is yung ating access point o yung ating router. So, ano ba ang trabaho ng ating router? Ang trabaho nito ay i-broadcast yung signal ng Wi-Fi. Once na i-broadcast niya yung signal ng Wi-Fi, makikita na ng mga cellphone natin yung ating piso Wi-Fi vendor. Okay, next ay yung ating LAN cables. These are the cables that connect yung ating mga networking equipment. Also, we need DuPont cables. Ang trabaho ng DuPont cables, mas madaling nating maikabit yung mga kable dito sa mga pins ni Raspberry Pi. Yun lang yun. And then we have our JST connector 2.0. Ang trabaho naman ito ay to securely connect the wire from the Raspberry Pi to our enable and disable pin ng ating coin slot. So dito lang siya nilalagay. Next is yung mga kailangan nating items. Yung ating wire cutter. You don't really need to have a wire cutter. Konting-konti lang naman yung wire na kakati natin. But it's good if you have this. But if you have a scissor, it will also work. And then we have our screwdriver. Yung pinakamaliit na screwdriver na pwede nyo mabili. Kailangan natin siya dito sa female jack adapter. Kasi dito natin ipipihit to. Next is yung ating card reader. Dito natin susuot yung ating SD card. Tapos sasaksak natin sa ating computer to burn yung ating image na gagamitin.
Okay guys, let's just do a quick recap of all the parts we'll need for this build. We have our extension cord, our 12 volt 3 ampere power supply, our 5 volt 3 ampere power supply, female DC jack adapter, universal coin slot, Raspberry Pi 3B+, SD card class 10, USB to LAN adapter, router or access point, LAN UTP cable, DuPont cables, JST connector 2.0 pitch. Okay guys, so yan yung complete hardware list na kailangan natin. Sunod naman yung mga kailangan nating software. Okay, so guys, ang gagamitin natin software sa build na ito ay ang Ado Pisoft software. Bakit Ado? Ang dami-dami namang ibang software sa market ngayon. Well, unang-una, si Ado ang sponsor natin sa video ito. Pero huwag kayong mag-alala. I will not be biased about it. Kahit hindi sponsor ni Ado ang video ito, Ado software pa rin yung gagamitin ko. Kasi naniniwala ako na Ado Pisoft yung pinaka-beginner friendly na software na nasa market ngayon. Si Ado ang nag-spark ng lahat ng ito. Siya ang unang-unang gumawa ng Piso Wi-Fi Bendo software. Kompleto rin si Ado pagdating sa website, wiki, at email support. Malaki din ang community ni Ado sa Facebook. Kung sakaling magka-problema kayo, maraming pwedeng makatulong sa inyo. As personal experience, napakadaling gamitin ng Ado. Katulad nyo rin ako nung una, first time builder. At nakakatuwa kasi first try, gumana agad yung ginawa ko. And until now, yung mga machine na binuo ko ay tumatakbo pa rin. At hindi masyado nagkakaaberya. Hindi ko sinasabi na Ado Pisoft software lang yung gamitin nyo. Pwede nyo explore lahat ng software na nandyan sa market ngayon. Pero kung ikaw ay first time builder, I highly recommend Ado Pisoft as your software for your first build. And with that out of the way, papakita ko na sa inyo kung paano nyo ipa-flash ang Ado Pisoft software sa ating SD card. Guys, so after natin ma-download yung ating mga software, kailangan natin connect ang ating SD card at ang ating SD card reader sa ating computer. Okay guys, so pagkatapos nating ma-download yung mga software, we should have it in our desktop. And then also, yung Ado Pisoft software natin ay ilalagay ko dito sa ating desktop para mas madali nating makita. Double click on Balena Etcher. Click on Select Image. Click on Desktop. And then click on Ado Pisoft. And then finally click on Open. Click on Flash. And then mag-start na yung flashing. Hintayin nyo na lang siyang matapos. Here at the end, you will see flash complete. And you have one successful device.
guys, so let's start the build. Ang inuna ko pag naggagawa ko ng piso Wi-Fi ay yung universal coin slot. Let's open the box. What you'll get in the box is cable, coin slot, and then meron din siyang screws for mounting. Ito yung ating coin slot. As you can see, meron siyang mga labels dito. Ito kasi yung kanyang pins na kinokonekan ng wire niya. You can always refer to these labels: DC 12 volt, coin, ground, and counter. So naka-label naman yan, hindi kayo mahihirapan. Itong wire, kinakabit siya ng papaganyan. Itong part na mahaba ay nasa ilalim kasi ito yung lock niya. And then you will see, pag tinapat nyo yan dito, makikita nyo naman agad na nasa label is DC 12 volt. Yung red ay nasa taas. Hindi rin nyo rin naman siya may sasalpak na baliktad kasi meron siyang lock dito. Hindi nyo rin siya pwede isaksak ng ganun. Hindi yan papasok. So ganyan yung connection niya. 12 volt DC, red, coin, white, ground, black, and then counter is gray. So actually, hindi ko na ginagamit yung wire na gray kasi wala naman akong count sa aking piso Wi-Fi. Ang ginagawa ko dito, pinuputol ko na siya. On this tutorial, putulin ko na lang din siya para hindi kayo malito. Tatlong wire lang yung i-work ko natin sa coin slot. So yan, tinanggal ko na yung gray wire. We are left with red, white, and black. Ngayon, kailangan natin ng dalawang ground from coin slot. I-explain ko later on kung bakit. Kakabitan ko muna ng isa pang black wire si coin slot. Okay, so guys, kakabitan natin ng another black wire si coin slot. Ito yung una-una yung gagawin bago kayo mag-umpisa ng pagbibuild ng coin slot. Dito kasi maraming nagkakamali kasi tatlo nga lang naman yung wire nito, yung isa sa ground, yung isa sa red, yung itong black and red, ito ipapunta ng power supply. Pinagkakamali ng mga tao is ito lang yung kinakabit nila sa Raspberry Pi, yung white wire lang, kasi nga occupied na yung dalawa, ikinabit mo na to doon sa power supply. Yun lagi yung nagiging mali ng mga beginner kasi nga hindi rin magsisend ng signal to kung wala itong ground. So dapat may kapares din siyang black wire papunta sa ating Raspberry Pi. So ito yung unang step na ginagawa ko palagi. Ito yung unang step na dapat nyo rin gawin. Lagyan ng isa pang ground yung ating coin slot. And then guys, bumili rin kayo ng heat shrink wrap. Ito yon. Makakabili kayo niyan sa Lazada, parang 30 something lang. Suot nyo muna yan dito. Tapos ilagay nyo tong dalawang ground wire. Hindi ko na ito iso-solder kasi ang purpose nga ng video ito is just to get you started. Pagka decided na kayo na kaya nyong mag-build ng piso Wi-Fi, tsaka na kayo bumili ng soldering iron. So for now, igaganyan ko lang siya, tapos lalagyan ko na lang siya ng heat shrink. Mas okay to kaysa electrical tape kasi masyadong messy yung electrical tape. And then you should have your lighter. Initan nyo lang to. Hindi na natin to sa solder. Ayokong isipin nyo na kailangan nyo ng soldering iron para magawa lang tong piso Wi-Fi natin. So ayan yung connection, secured na yan. Okay na yan for now. So eto na, we have red, white, black, and then yung black natin ay dalawa yung kanyang wire. Ganyan dapat yung inyong coin slot. Okay, so ang sunod nating ikakabit ay yung JST connector 2.0. Dito ito ipinapasok. Terminal na to. Dito siya ipinapasok. Pero isang wire lang yung ginagamit dito. Yung nasa taas lang. Tatanggalin ko na lang yung isang wire para hindi kayo malito. May gamit lang kayo itong X-Acto knife or kung kahit anong manipis na pwede nyo ipansundot dito sa JST wire. Hindi naman necessary kailangan nyo tanggalin. Gusto ko lang tanggalin para hindi kayo malito kung bakit may mga nakahangpang wire. Hindi naman kailangan. Tapos gusto ko rin ilipat itong red wire sa taas. So, ilipat ko lang yung red wire dito. Pag bumili kayo nito, posibleng yung red wire nasa taas. Ito kasi kinuha ko lang, sinalvage ko lang ito. Galing din sa sira kong coin slot. Ito, pwede nyo kunin to kung meron kayong mga sirang coin slot. Pwede nyo kunin to. Tapos, pwede nyo siyang gamitin. Panlagay dito. Kasi iisa yung sukat nila. So, pag nilagay mo yan dyan, ayan, ganyan siya dapat. Pinakataas lang na pin yung gagamitin natin. So, para saan to? Bakit may JST connector? Halimbawa, bago yung piso Wi-Fi sa lugar nyo, hindi pa marurunong yung mga tao kung paano gamitin yung piso Wi-Fi nyo. Minsan, hindi sila kumukonect sa portal. Basta na lang sila maghuhulog dito. So, ngayon, papasok yung pera. Pero, hindi naman siya nabigyan ng oras kasi hindi man lang siya kumonect dun sa Wi-Fi signal mo o dun sa Wi-Fi vendor mo. So, ang paraan para maiwasan yun, para kumuhain lang siya ng barya tuwing merong nagpe-press ng insert coin, dinidisable ni Raspberry Pi ang coin slot using
this JST pin. So pag nakalagay ito dito, kontrolado ni Raspberry Pi kung kailan gagana ang coin slot. So halimbawa, yung customer nyo ay hindi pa kumukonect sa portal, tas naghulog na siya, i-reject lang yung barya dito. Hindi niya yung tatanggapin. Kahit ihulog niya ng ihulog yan, hindi niya tatanggapin yun. Kasi nga, disabled yung coin slot. Disabled siya using this JST wire. Tapos, ina-enable lang siya ni Raspberry Pi tuwing nag-click ng insert coin yung inyong customer. So, in that way, sigurado tayo na meron ng cellphone na nakakonect, meron ng bibigyan ng oras si Raspberry Pi. At show pala na not credited. Pag halimbawa, pumasok, tapos wala namang cellphone na kumukonect, na makikita nyo na not credited yung coin. So, para maiwasan yun, gumagamit ito, dinidisable yung coin. So, yan yung connection. Kakabitan ko lang ito ng mas mahabang wire. Okay, so to recap, ang ginawa natin dito sa ating coin slot ay tinanggal natin yung gray wire. Ang natira sa atin is yung red, white, at saka yung black. And then, yung black wire, ginawa nating dalawang wire. And then, kinabitan natin ang JST connector to disable and enable the coin slot. Guys, so bali sasaksak natin yung ating 12 volt power supply and then ayusin ko yung layout para hindi kayo malito kung saan pumupunta yung mga kable. And then yung female DC jack adapter, kakabit nyo na ngayon yan dito sa inyong 12 volt power supply. And then yung red at saka yung isang black wire ng coin slot papunta dito sa power supply. Ganyan. So 12 volt power supply and then yung black and red ng coin slot pumunta dito sa ating female DC jack adapter. Red on the positive, black on the negative terminal. And right now guys, if isaksak natin to ngayon, you will see na magpa-power na yung coin slot natin. Sinaksak natin yung extension, nag-power on na si 12 volt and then as you can see, may power na rin yung ating coin slot. Ino-oversimplify ko lang to para mas mag-register sa utak nyo na itong 12 volt is for the coin slot. Ito lang ang trabaho nito ay coin slot. Kasi pag dumating na si board, baka malito kayo. Basta oversimplification lang to. 12 volt, ipina-power si coin slot. And then we have our Raspberry Pi. Guys, itong pinutol ko ay DuPont wire. Ko-connect natin to dito sa pin 3 ng Raspberry Pi. Iduduksong natin to sa white wire coming from the coin slot.
recap lang kung saan na nakakonect yung ating mga wire. So from here, from coin slot, yung black at red niya ay pumunta sa ating 12 volt. And then yung isang black wire niya, kasi dalawa nga ang ginawa nating black wire coin slot, yung isang ground wire niya ay pumunta naman dito sa ating Raspberry Pi, papunta sa pin 39. Sa pin 39 ko siya nilagay para hindi masyadong dikit-dikit yung mga wires natin, mas makita nyo ng maayos. And then yung white wire, which is yung coin wire natin, eto siya, pumunta naman siya sa pin 3 ng Raspberry Pi. And then yung enable disable pin ng ating coin slot, pumunta naman siya sa ating pin 40 sa Raspberry Pi. So dulo-dulo. So dito nagsisimula yung numbering ng pin niya, guys. 1, 2, then 3. Ito yung number 3. So next, ikakabit na natin yung ating power supply. Cellphone charger yung ginagamit ko ngayon kasi wala na akong power supply ni Raspberry Pi. Actually, kung nagpo-produce na kayo ng piso Wi-Fi, hindi na kayo gagamit ng power adapter. Yun yung mas advanced build naman. Pero for now, for sake of simplicity, let's just use this. So si 5 volts power supply ang magpo-power kay Raspberry Pi. Hindi siya connect sa ating 12 volts. Okay guys, so ready na tayo to power our Raspberry Pi. Pero as you can see, we don't have our USB to LAN yet. So hindi ko muna kinabit yung ating USB to LAN saka yung ating router. Kasi medyo mahaba na yung video at marami pang configuration na gagawin dun sa router. Ayoko naman na ikabit yun nang hindi nyo nakikita kung paano yung configuration. I decided na gagawan ko na lang ng part 2 ang video ito. Dun ko i-detalye kung paano nyo malalagyan ng router itong ating build. Anyways, kahit wala yung ating router, pwede na tayong kumonek sa ating Raspberry Pi. Kasi si Raspberry Pi ay mayroong built-in Wi-Fi capability. Good news yun. So during testing at kulang yung pera nyo, pwedeng hindi nyo muna bilhin yung USB to LAN tsaka yung router. So let's go ahead and power our Raspberry Pi. Guys, so tapos na mag-boot si Raspberry Pi, pwede na tayong kumonect sa ating piso Wi-Fi hotspot. I will click on my network settings and then makikita nyo dito, nandito na yung Ado Psoft. Just click on it and then click on connect and you will be redirected to our portal page. Okay, so kung sakali man na hindi kayo may redirect dito sa ating portal page, what you can do is open your browser and then type in 10.0.0.1. Press enter and you will get the same portal page. Right now guys, pwede na tayo mag-try mag-insert coin. Okay guys, so as you can see, first boot pa lang natin, gumana na agad yung ating piso Wi-Fi. Ganyan kaganda yung Ado Psoft, napaka-beginner friendly. Meron lang tayong kailangang i-address, yung ating enable and disable, kasi hindi ko ginamit yung default pin ng Ado Psoft for the enable and disable ng ating coin slot. May wire nga tayo dito, meron tayong enable disable pin, pero as you can see, I'll try to put a coin without pressing on the insert coin. And what will happen is, tatanggapin niya yung coins.
Yan yung problema ngayon na dapat nating i-address. Kasi pag yung mga tao hindi pa marunong gumamit ng piso Wi-Fi, they will just put coins without entering your portal or without connecting to your Wi-Fi hotspot. And then magrereklamo sila na kinain yung pera ko. So, kailangan nating i-disable si CoinSlot kapag walang cellphone na nag-click ng insert coin dun sa portal. So, paano yun? Kailangan ko sabihin kay Adobe Pisoft na inilipat ko yung ating enable and disable wire sa pin 40 ng ating Raspberry Pi. Papakita ko sa inyo sa admin panel ng ating Adobe Pisoft. So, paano ba pumasok sa administration panel? Open your Google Chrome and then on the address bar, type in 10.0.0.1/admin and then press enter. And then you will see the admin login. Click on the username, type in admin, click on the password and then type in admin. Press enter. And you will see the Adobe Pisoft admin panel. The graphical user interface is very simple and easy to the eyes. Hindi ito mahirap i-navigate. Napakadaling i-navigate ng Adobe Pisoft software. Okay, so tingnan natin kung ano nangyari dun sa mga coins na hinulog natin na hindi naman tayo nag-click ng insert coin. Ano kaya nangyari doon? Tingnan natin sa ating sales inventory. On your left side is your system menu. And then click on the sales inventory. And here, you will see na yung mga hinulog nating coins na hindi tayo nag-click ng insert coin will be tagged as not credited. So, paano natin ito may iwasan? Kailangan na nating i-configure yung ating enable and disable pin. On your left side, click on timer settings. Here on the timer settings page, dito nyo makakonfigure yung mga pins ng inyong board. Here on the CoinSlot wiring settings, you will see GPIO for coin/white wire. So ito yung white wire na nakikita nyo during our assembly. And ito ay nakasulat sa GPIO 3. So tama na yon. Huwag nyo nang galawin to. Ito yung default ni Ado. Ngayon, dito sa relay settings, ito yung sinasabi ko sa inyo, enable, disable pin. Nakasulat dito relay settings kasi before, nung hindi pa nauso yung set pin, meron pa kaming ginagamit na relay. Mas marami pang wiring yon, kaya mas pinili ko na set pin na lang yung gamitin natin kasi unang-una, bawas sa presyo. Hindi na kayo bibili ng relay. At saka less din sa confusion kasi mababawasan din yung wirings. Although it says here na ito yung relay, it is a relay setting. Ito rin yung ating enable, disable wire. So here, kailangan nyo tong baguhin. And importante na maintindihan nyo na nakasulat dito na GPIO numbering based on BCM chip. Diba nandun siya sa pin 40? Pag nilagay natin yung pin 40 dito, hindi ito gagana. Kakain pa rin siya ng coins. Bakit? Kasi hindi naman GPIO numbering ang susundin ng relay settings, kundi GPIO numbering based on BCM chip. This is a very important thing. Hindi gagana to, sasakit ang ulo nyo pagka inilagay nyo dyan ang ilagay yung pin 40. So ano ba yung GPIO based on BCM chip? This is your GPIO numbering. So 1, 2, 3, 4 hanggang 40. Ang tinatawag na GPIO numbering based on BCM ay itong nasa labas. So as you can see sa pin 40, kung nasaan yung ating set pin at tiningnan natin yung label niya sa labas, which is the BCM chip GPIO numbering, it is called GPIO 21. So with that information, alam na natin kung anong kailangan nating ilagay dito sa ating relay settings. That is 21. Okay? Sana malinaw yon. And then the next setting should be relay module is active high. And then your CoinSlot relay delay in seconds. Dapat meron kayong seconds dito. Huwag nyong i-leave na 0. Bakit? Kasi pag ini-on, kung gumagamit kayo ng relay, which is in our case hindi,
Pag gumamit kayo ng relay, nagkakaroon ng kick si relay at nagki-credit ng piso si relay. But for our case, just wala man tayong relay, lagay na rin natin. Just put in 1 and then click on Save Changes. Scroll up and you will see that Ado Piso Wi-Fi is asking for a restart para mai-apply yung ating mga changes. I will just click on Restart, Confirm Restart, and the machine will reboot. Okay guys, tapos na nating iset yung setting sa admin panel ng Adobe. Ite-test na natin ngayon kung kakain pa rin siya ng coins kahit hindi tayo nag-insert coin. Let's try. Okay, so as you can see, hindi na siya kumakain ng coins. Pero let's try naman kung pag nag-click tayo ng insert coin, kung i-accept niya naman yung coins. I will click on insert coin. Okay, so tinanggap niya yung unang coin. Let's try again. Okay, so I will click on Start Internet kasi tapos na ako magbayad. And then I'll try again to put a coin without pressing the insert coin. Okay, so as you can see, disabled ulit yung coin slot. Okay guys, so pag-usapan lang ulit natin saglit yung Adobe Pisoft license. So pag yung Adobe Pisoft license ang ginamit nyo, meron kayong 10 days free trial period. So matitest nyo ng maayos yung inyong Piso Wi-Fi. And then kung decided na kayong bumili ng license, you can message us on our Facebook page at Pinoy Tech Tutorials. I'll put the link on the video descriptions below. We are authorized distributor of Adobe Pisoft license. At kung natulungan ka ng video ito at gusto mo ipakita ang iyong pasasalamat at suporta, please hit the like and subscribe button. Malaking tulong po ito sa ating channel upang makapag-produce pa ako ng mas magaganda, mas detalyadong mga tutorial na makakatulong sa inyo pagdating sa Piso Wi-Fi. Maraming salamat. See you on my next video. Peace out.